Pintos na eh. Oh my God! Ganda, ang ganda. Tara, lahat tayo ulit. Ma, tara. Picture, picture. Lahat tayo. Kompleto, kompleto. Against the light. Ha? Doon kaya sa side doon. Okay naman siya, pero against the light. Okay na yan? 1, 2, 1, 2, 3. Okay na. May sapay. Yung isa pa. Ay, mali. Ay! Sige, sige. Ah. Dalawa ka din. Picture. 1, 2, 3. Against the light kasi. Dapat dito kasi. Oh, may kambing. Wow. Ay, bawal. Ay, alam tayo. Ito ang paggawa ng kuryente. Panay! Paggawaan pala ng tubig. Ay, panay! Ito yung ano, parang nagsaserve siya na sangga sa tubig para malikod. Tapos doon yung parang may konting tunnel dyan. Tapos dyan pumapasok yung tubig. Tapos yung Papunta tubig, sa kuryente. hindi siya papunta sa kuryente. Yung tubig gumagawa ng kinetic energy. Tapos pinapaikot yung turbina. Then gumagawa ng naging kuryente. Dito tayo sa spillway. Magpa-picture tayo dito yung mahabang to. Tara. Tayo dito.